provocation or threat? Paragraph 4 of Article 13. When we say provocation, that is the unjust or improper conduct or an act of the offended party capable of exciting, inciting, or irritating one. So, ang ibig sabihin nito, yung provocation ay exciting. Ang magpa-excite, ang magpa-galaw ng isang tao. Magpa-incite or magpa-irritate. Yung mag-udyok sa tao. So, may mga tao kasi na sobrang kulit. Kaya, ang isang tao ay nairita, na-udyukan siyang gumawa ng krimen laban sa taong napakakulit sa kanya. So, that is provocation. So, the requisites are the following. Sufficient, meaning adequate to excite the person to commit a wrong. So, sapat na provocation na pang-uudyok, pang-irita, kung kaya ang tao na irita ay nakagawa ng kamalian. Proportionate to its gravity. From the offended party. So, ang provocation dito ay dapat nagmula sa offended party or sa biktima. Personal and directed to the accused. So, mula sa offended party, personal na itinoon sa kanya, saka directed sa akusado. Should be immediate to the act or commission of the crime. Immediate, ibig sabihin, ito ay related. Ang provocation or threat ay related sa ginawang krimen. Now, aggression, which is a retaliation for the insult, or injury, or threat, there is no self-defense but mitigating circumstances. Ibig sabihin dito, di ba, isang tao, ininsulto siya, sinabihan siya na pangit, ganyan, or there is what we call as minor lang na injury na ginawa laban sa kanya, or pananakot, at saka ang ginawa niya, nirisbakan niya, pero ang pagrisbak ay mas matindi kumpara sa insulto or sa injury or threat. Hindi siya maka-avail ng tinatawag na self-defense. Pero, pwedeng ma-invoke yan na mitigating circumstance of provocation. So kagaya na lang ng example na sinabihan ng tao na pangit, so binaril niya. So, yung pagsabi na pangit or ang pag-insulto could be considered as provocation. Pero the person cannot be entitled to self-defense considering that it was only an insult. So kung insult lang din dapat ang pang-resback niya. As to the threat should not be offensive and positively strong. Otherwise, the threat to inflict real injury will become unlawful aggression that will give rise to self-defense. So, ang threat dito na mitigating circumstance ay hindi siya matawag natin na offensive at saka positively strong. Di ba? Nanakot nga siya pero may kasabay na pagtutok ng baril. So, ano yan? Offensive yan and positively strong. So, nung pagtutok ng baril, so, bumunot ang offender ng baril at saka binaril siya. So, in that regard, ang pananakot niya sabay pagtutok ng baril ay makonsider yan na unlawful aggression. Kaya, yung taong bumunot ng baril at saka binaril siya will be entitled to self-defense. So, dito tayo sa kung kailan ang mitigating circumstance of provocation or threat will apply. So, it will apply if the victim is the one making the provocation. So, if the victim or victims has no participation in the provocation or have no participation in the provocation,
the mitigation of liability of the accused will not apply. So dito tayo sa vindication of grave offense. The requisites to remember. Grave offense being done to any of the following. So una, laban sa offender. At ang pangalawa, hanggang pang-anim ay laban sa tinatawag natin na sad brosas. So na-take up na natin yung patungkol sa sad brosas. So itong vindication of a grave offense, hindi lang to laban pala sa offender. No? Merong offense na ginawa, merong grave offense na ginawa laban sa offender. Kung kaya ang offender ay rumispak. So, hindi lang nakatuon ang grave offense sa kanya, kundi pati na din sa tinatawag natin na sad brosas. So, spouse, ascendants, descendants, natural, legitimate, adopted brothers or sisters, and relatives by affinity in the same degrees. The felony that the offender committed is said to be the immediate vindication of the grave offense. So, ang ibig sabihin nito, related, no? Ang felony na ginawa niya ay related, no? Konektado sa ginawang grave offense laban sa kanya o sa kanyang sad brosas. So, immediate allows for lapse of time. The yardstick, meaning the measurement to remember, is that the offender is still suffering mental agony by the offense to him. So, that is what we call as immediate. Hindi kailangan na kaagad, no? So, there could be lagpas ng oras, no? Pero, nandun pa rin ba na nasaktan ang offender sa ginawang grave offense laban sa kanya o sa kanyang sad brosas. Kaya gumawa siya ng krimen. So, pag ginawa niya yon, he will be liable but entitled to vindication of grave offense. Ang ibig sabihin ng vindication ay retaliate, ang pag-revenge or getting even, or yung tinatawag natin resback. Pag sinabing grave offense, any act offensive to the offender or his relatives. So, it need not be unlawful. So, pag sinabing grave offense, ito ay nakakagalit ba sa offender at saka kanyang relatives. So, nakakagalit. Hindi kailangan na itong nakakagalit na ginawa ng offended party ay unlawful. Basta isang bagay na nakakagalit sa offender o di kaya sa kanyang mga relatives. So, yun ang tinatawag na grave offense. Halimbawa, sa harap niya, binastos ang kanyang sister. So, that is grave offense. Pang-iinsulto sa kanya yan, no? So, we have to take note of the following things with regard to vindication of grave offense. Grave offense is the proximate cause or proximate to the act of the offender. Dapat daw ang tinatawag na nakakagalit na ginawa ng offended party ang pinakamalapit na dahilan kung kaya nagawa ng offender ang pag-commit ng krimen laban sa taong gumawa ng nakakagalit sa offender o sa kanyang relatives. Gravity of offense in vindication. Factors to determine. Una, social standing of the person. So, for example, ano siya, ang offender ay nasa mataas na posisyon and then ginagalang siya ng mga tao, pero sa harap ng mga tao siya ay
ininsulto, pinahiya. So, that is what we call as grave offense para sa kanya. So, depende sa lugar at saka oras ng paggawa ng insulto laban sa kanya.